what's up mga kamoto, mga mga kapartner natin dyan sa Lalamove. Nandito na tayo. So, nagsimula ako sa biyahe ko today. Almost 12 na ng hapon, ano. And then, natapos ako mga 4 p.m. Nakaapat ako na biyahe, no. From Pasig to Paranaque, Paranaque to Pasig, and then Pasig to Mandaluyong, and then Mandaluyong to Diliman, and then Diliman to Pasig. So nakadalawang trip ako papunta ng The Grove. So yun, today just 4 hours naka almost 500 pesos. Okay? So ito yung journey ko, panoorin niyo lahat. Yeah! Hello sir, andito na po ako. 929A. Ano pa, ano pa? 929A. Hapon. Hapon, dito na po ako. Sa tapat. Sige. Wala ako sa bahay. Asawa ko, lalabas. Okay sir, okay sir. Okay, sa'yo na lang. Sige. Okay po. Few moments later. Bochi Santos po. Thank you. Totally fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic. An eternity later. Oh my God! Chef Snook. Chef Snook. Making a supply. Dadali natin siya sa
Scout Madrinian Street, Diliman. Few moments later. Ito lang. Uy, mabigat ah. Siya. 1 hour later. Walang bayad. Wala. Okay na to. Wow. Ako na? Ikaw na? Okay, thank you. Good. Ano pa pala? Dulo. Carigo. Dalawa. An eternity later. Angela Husto, sir. Pinapaiwan na lang. Angela Husto, pinapaiwan. 701A. Walang biniling sa amin, sir, no? Kailangan pa namin tawagan saglit, no? Ha? Mao, sili mo, wanang pag-rabo daw, kay Angela Husto, delivery. Company po? Lalamove. Lalamove. Angela. Ayaw mo. Pasensya na po, ma'am. Thank you. I-verify kasi namin kung kasi wala akong biniling sa amin. Yan. Let's go home na. Sa The Grove. Sa pangalawang biyahe na. Pangalawang deliver na natin dito sa The Grove. So yung una sa Tower E. Pangalawa ito sa Tower B. Ano? Uwi na tayo? Ano, uwi na? Let's go home na. Fire!